are you today? So it's been another day for today. And then we are still required to stay at home. So it seems that we are required to stay at home. So meaning we are also required to work from home. So today, before I'm going to do my task, before I'm going to compute my student grades, so let me show you today the product that I am using kasi kadarating lang niya and I want to share with you kung ano pong klase ng product ang gagamitin ko ulit sa video ito. So, please watch the video and don't forget to like and subscribe. So, because of this pandemic, sweeties, so hindi tayo nakakalabas ng bahay, di ba? Meaning, ang tamad-tamad ding umawra. Kasi pag lumabas din naman tayo, we are required to wear face mask. So, kahit mag-ayos tayo, umawra tayo, useless yan. Kaya ako pag lumalabas, no need to aura na kasi gagamit ka naman ng face mask for our protection. So now, dahil may dumating akong product, ano siya, lip tint siya na pwede nating gamitin for daily use. So, ipapakita ko sa inyo later kung ano yung product ko na gagamitin ko at ipapakita ko sa inyo mamaya, i-apply ko yung beauty product na to. So, dahil nga, sweetie, sobrang init talaga ngayon, diba? Kita nyo naman, kakaligo ko lang po. Katatapos ko lang maligo, wala pa akong inilagay sa mukha ko na kahit ano, kita nyo naman. So, nagbigay ako ng review last time regarding with Prestige Beauty product. So, ito na po yung result. Sa time na to ay kakatapos ko lang pumaligo, pero pawis na ako dahil sobrang init talaga. And then, wala pa ako nilalagay sa mukha ko or kahit anong cream, wala pa talaga kasi kakatapos ko lang maligo. And gusto ko ipakita, i-show sa inyo yung lip tint na i-review ko sa vlog ko ito. So, sweeties, if you are scouting for a good lip tint, so this product is for you. This product is Scout Beauty. So, ito po ay Scout Beauty. So, ito po yung sinasabi ko sa inyong lip tint na ipapakita ko sa inyo yung pag-a-apply later. So, itong Scout Beauty po, just to make it clear, so, ano siya, it is hypoallergenic, it is paraben-free and cruelty-free. So, ang ingredients nyo po is, meron siyang aloe vera extract, rose water extract, glycerin, and of course, meron po siyang vitamin E na nakakatulong ma-moisturize yung ating mga lips. So, kagaya nga nung sinasabi ng iba, ano siya, perfect talaga siyang gamitin ngayong sa atin ngayon for daily use. Kumbaga, kahit na bagong ligo pa lang tayo and then maglalagay tayo ng lip tint, okay na. So, ngayon naman, para makita nyo kung ano yung shades na meron ako today, mag-unbox na tayo ng Scout Beauty Lip Tint. So, ito po ay chicken paint. Chicken paint. So, chicken paint. And then, chicken paint. So, iba't iba po yung available na shades nito. So, sweetie, sinerch ko po ito online kung ano ba yung product ng Scout Beauty Manila na chicken paint. So, meron pala siyang 6 na available shades. So, itong meron ako ay number 1 po ay Okinawa shade. So, Okinawa shade. And then, ganito po yung color ng Okinawa. This one. So, very ready. So, pupula siya. So, makikita nyo naman, merong label po. May label din. Okinawa. Ayan. So, another shade available po na na-purchase ko is the Summer Rain. So, i-unbox po natin ang Summer Rain. As you can see, medyo ma-orange po siya. So, this is the Scout Beauty Chicc Paint in
Summer Rain. Then the third one is Scout Beauty Chicc Paint in AL3. Ito po siya, AL3. So, unbox po natin tong AL3 shade. So, makikita nyo naman po. So, pinky. Pink po siya. Then, we'll apply this later. So, dahil 3 shades lang po yun na i-purchase ko, so meron pang 3 shades na hindi ko pa na ita-try na available po. Ito po yung Macchiato, SML, at saka Petal Pop. Kasi ang available po na meron ako ay AL3, Okinawa, and the Summer Rain. So, magpuproceed po tayo ngayon sa pag-a-apply ng tatlong available shades po na na-purchase ko sa Scout Beauty. So, sweeties, ang uunahin pong i-apply today ay Scout Beauty Chicc Paint in AL3. Ito po, pink siya. So, i-try po natin. Try natin. So, ayan. Nakikita nyo naman po ay pink. So, pinky. So, pink. Ayan po. Pink po ang kanyang shade Chicc Paint in AL3. So, now, try po natin siya sa lips. I-apply ko siya sa lips. Ayan. So, makikita nyo po, kung hilig kayo sa pink, so pwede po sa inyo tong Chicc Paint AL3 shade. So, ngayon naman, sweeties, ipapakita ko naman sa inyo kung ano yung color ng Chicc Paint Summer Rain shade. So, ita-try po natin. Here. So, ita-try natin siya. Ayan. So, makikita nyo naman po ay ma-orange-orange po siya. Ayan. Magkaiba po sila ng AL3. So, ito po ang Summer Rain ay ma-orange-orange po siya. Okay, i-apply ko po sa aking So, ayan po, ma-orange-orange po yung shade ng Summer Rain. So, next naman po, ipapakita ko sa inyo ang shade ng Okinawa. So, try po natin siya para makita nyo yung pagkakaiba. So, nakita nyo naman po, ayan po yung Okinawa. So, very bloody red po yung color niya. Ayan, so para makita nyo po yung pagkakaiba. Ayan, ilalapit ko po siya. So, ayan po yung pagkakaiba ng tatlong shades po na napili ko. So, yung pink po ay AL3, yung ma-orange-orange po ay Summer Rain, and then yung bloody red po ay Okinawa. So, ngayon, i-apply ko po ang Okinawa sa aking lips. Ayan. Kita nyo naman. Ready. So, mga sweeties, kung natatamad tayo mag-ayos or maglagay ng makeup, and then we prepare lip tint lang for our daily use, nabulol na. So, if we want lip tint for our daily, if we want, sorry. So, if we want lip tint for our daily use, so, pwede po natin gamitin ang Scout Beauty Chicc Paint. So, madali lang siyang i-apply. Kahit magpulpo lang tayo, hindi na natin kailangang mag-makeup or whatsoever kasi gusto natin madali at mabilis. Madali tayo sa ating pupuntahan or sa gagawin natin for today. So, pwede po sa atin yung Scout Beauty Chicc Paint. At ito ay nagkakahalaga ng 149 pesos. So, affordable lang siya at matagal na siyang magagamit. So, para sa gustong maging blooming at maging maganda, kahit sa amang dako at gustong umawra. So, at dito na po ang Chicc Paint ng Scout Beauty. So, yun lamang po mga sweeties. Sana nag-enjoy at nagustuhan niyo po ang video po na to. So, once again, this is Noche Mama Hablo and sana po mag-like at subscribe po kayo sa aking YouTube channel. So, have a good day mga sweeties. Stay beautiful!